So, ang last na discussion natin, last meeting, kung maalala nyo, is sa unit circle, and define natin yung dalawang functions, trigonometric functions na cosine and sine, and express natin at kumuha tayo ng mga values ng angles, cosine and sine ng angles, using yung unit circle. Na-discuss din natin yung mga reference angles, terminal and coterminal angles na tinatawag. Nag-stick tayo dun sa unit circle na kung saan, pag sinabi natin unit circle, radius natin is 1, tapos ang center ng circle is nasa origin. So, para mas madaling mag-simplify at kunin yung values ng cosine and sine function. This time, for lesson number 3, we will discuss anong behavior ng cosine and sine functions kapag hindi na unit circle ang naging basehan natin. That is, kapag meron na tayong circle na hindi na ang radius is 1, pero still ang kanyang center is nasa 0. So, consider natin yung mga circle na yon. So, here sa left figure, nandito pa rin yung unit circle natin na and nire-represent natin each point dun sa unit circle, yung mas maliit na circle, as yung coordinates niya, x prime, y prime, and kung maalala nyo, di ba ito yung definition ng cosine and sine function? Sa unit circle, yung x, yun yung cosine ng angle theta, which is yung angle na central angle na nai-intercept ng ating point P from starting or measured from the horizontal axis or positive x-axis papuntang P or kapag nasa standard position siya. Tapos yung y prime, kung maalala nyo, yun naman yung sine theta. Okay? This is true kapag yung ating kapag unit circle ang naging basehan natin, that is ang radius natin is 1. So, ano po ang mangyayari kung meron tayong other circle, sabihin na natin, i-generalize natin na yung circle natin is meron tayong radius na r. Okay? For any value ng radius na r. For any real value ni r. So, what happens? So, para makuha yung relasyon nila or kung ano ang mangyayari sa cosine and sine functions for any circle with center at the origin and radius r, okay, consider natin itong circle na Q na may radius r, and then consider also a point QY na kung saan magkalinya siya dun sa point P, x prime, y prime, and parehas sila ng nafo-form na angle in standard position, which is the angle theta. On the right side, or right figure, nag-draw tayo ng perpendicular lines. So, nag-drop tayo ng perpendicular lines pababa, papunta sa x-axis. So, meron tayong ito, isang-isa. Si P papunta kay point A, and si Q papunta kay point B. And as you can see, because parehas sila ng angle na theta, okay, and parehas silang tawag dito, right angles, parehas silang 90 degrees, masasabi natin that these two triangles are similar. Similar triangles yan. So, yung triangle OPA is similar to triangle OQA. And kapag similar yan, yung ratio ng corresponding sides or nila ay equal. That is, yung length na to, yung longer side ni PA divided by yung side ni QB, yung mas malaking triangle, is equal dun sa hypotenuse ng maliit times yung hypotenuse ng malaki. Okay? Kasi nga, similar triangle sila. Ibig sabihin, yung ratio and proportion, o yung ratio ng sides nila
dapat equal. So, kung gagamitin ko itong side na to, yung nasa baba, maliit na triangle, x bar, or x prime, divided by, ano ang corresponding side dun sa malaking right triangle? Yun, yung OB. And that is equal to, ang length niyan is x, equals, yung ratio naman ng hypotenuse. Yung hypotenuse ni OPA is of course equal yan sa radius nung circle mismo, and that is equal to 1. So 1 yun, divided by, yun namang malaki, hypotenuse ng malaki, OQ, is yung radius naman ng malaking circle, and that is equal to R. And from here, yun nga, alam natin that x prime is equal to cosine theta. Therefore, cosine theta all over x equals 1 all over r. Cross-multiply nyo yan, makukuha natin that the cosine theta is equal to x all over r. Ito ngayon yung value ng cosine theta para sa mga circles na ang center ay nasa origin, and yung radius niya is hindi lang basta 1, kasi pwede ring 1, okay? Hindi lang basta 1, okay? Of course, hindi pwede ang 0 kasi magiging undefined. Hindi lang basta 1, kundi kahit anong value ni r. So, generalize. In the same way, pwede rin nating i-derive yung value ng sine, and that is also equal to y all over r naman. So, ito, ang magiging value ng cosine and sine ng angles theta na na-form natin kapag ang radius natin is r. Ibig sabihin general siya. Hindi lang siya basta 1. Any questions? Yan na ngayon. Diba, nung una, doon sa unit circle, ang cosine natin, kung maalala nyo, is kung ano lang yung value ni x kaagad. Dito sa point na to. Tapos yung sine, yun naman yung value ng y. Pero, this is only true kapag unit circle. Yun nga, kapag radius niya ay 1. Kung ang radius niya na ay hindi 1, that is any value na r, ito na po magiging formula natin. Cosine theta equals x over r, and sine theta is equal to y all over r. Of course, assuming that the angle theta is in standard position. That is, yung initial side niya is nandito sa positive x-axis. Any questions? Naririnig nyo naman ako, di ba? Yes, sir. Okay. Kala ko hindi. Kinaman ako ng slide. Okay. Malaking tulong itong pag-generalize natin, no, ng circle, yung radius ng circle. At hindi lang siya basta unit circle. Hindi lang ang radius ang 1. Lalo na kapag pinag-uusapan na natin yung right angle trigonometry na tinatawag. Yung right angle trigonometry is yung trigonometry ng mga right angles na nilalagay siya sa unit circle. Of course, ang right angles, hindi lang yung hypotenuse nila, which corresponds to the radius of the circle, is hindi lang laging 1 yan. Iba-iba. Kaya, malaking tulong yung dinerive natin, which is cosine theta equals x all over r, and sine theta equals y all over r na formula. Okay. Sinusulat din itong x all over r as you can see kasi, dito sa ating finorm nating right triangle kanina. Di ba makakapag-form tayo ng right triangle? Kung ito yung x and ito yung y, okay, consider yung malaking right triangle,
ang kanyang hypotenuse is r, tama? And by Pythagorean theorem, pwede nating express si r as equal to the square root of x squared plus y squared, or the square root of the sum of the squares of the side, Pythagorean theorem. So itong x all over r, pwede rin or in-express din siya as x all over square root of x squared plus y squared, and yung y in-express, or yung sign naman in-express din as y all over the square root of, hindi na kasya, y all over the square root of x squared plus y squared. Ngayon, sa right angle trigonometry, nilalagay natin, for example, meron tayong right triangle A, B, C, and C is the hypotenuse ng right triangle. Theta is the angle from the base, side A, papunta dun sa C na hypotenuse. Pag drawing natin yan sa loob ng unit circle, or sa isang circle, and letting the radius of the circle be equal to C. Ayan. We can see that any point, itong point na to, P, ay equal sa, ang coordinates niya is yung mismong sides ng ating right triangle na AB. So, kapag plinat natin yung, itong right triangle na yan. And kapag kinuha natin yung cosine function, gamit itong equation na ito, ang cosine ng theta is x. Ano ba si x? Diba ito yun, dun sa point natin. Sa coordinate natin, yung x ang mauna, si y yung mauna. So, x all over r is equal to a all over, ano yung r? Yung radius ng circle is equal dun sa hypotenuse, which is equal to dun sa c. C yung hypotenuse ng triangle natin. So, cosine theta equals a all over c. And then, sine ng theta is equal to, ano ang y? B all over c. And of course, pwede mo rin siyang i-rewrite as a all over square root ng a squared plus b squared. In-express mo lang via Pythagorean theorem si c as the square root of the sum of the squares ng sides. And of course, si sin theta naman is b all over a squared plus b squared. Kung maalala nyo, o kung naturo sa inyo to, ito yung tinatawag nilang SOHCAHTOA. But of course, hindi pa natin dinedefine yung tangent function, no? So, SOHCA pa lang muna. SOHCA. Kalimutan muna natin yung TOA. O, yung sign ng any function sa right angle trigonometry is equal to the opposite all over hypotenuse. And that is equal to, kung titignan natin dito, sa ating right triangle, this side opposite angle theta is, ang katapat niya ay B. So that is B all over, ang hypotenuse natin is C. And also, Ka stands for cosine ng angle theta is equal to adjacent, hindi ko nasulat dito, opposite over hypotenuse. Si Ka or cosine equals adjacent all over hypotenuse. Ang adjacent side is yung katabing side ni angle theta other than the hypotenuse. Kasi dalawa yung katabi ni angle theta, di ba? Meron tayong angle A, ay side A, and then side C. Pero si side C, siya yung hypotenuse. So, yung tinutukoy na adjacent is yung side na maliban doon sa ating hypotenuse. And that is equal to side A. And of course, yung hypotenuse is side C. See, galing dito, yung mnemonics natin na tinatawag na SOHCAHTOA. So, opposite over adjacent, sine, adjacent over hypotenuse, cosine. And later on, madederive natin yung sa tangent, which is TOA. Ibig sabihin, opposite all over adjacent. Any questions?
None, sir. Okay. Wala po, sir. Meron tayong example dito. Apply natin yung previously discussed. Find the measure of the missing angle and the lengths of the missing sides. If yan. Off pala, tama. Off. Yung right triangle natin, meron tayong 7 na adjacent side dun sa angle 30 degrees. So, una natin kunin is basically, ang missing angle dyan, napaka-basic talaga. Kaya basically, 90 ito, 30 daw iyon. So, ang natitira na lang dito para makompleto yung 90 is 60 degrees na lang. So, basically, yung missing angle is 60 degrees. Yung missing sides, pwede natin gamitin yung SOHCAHTOA or cosine ng angle theta is equal to, kung ito yung A, ito yung B, ito yung C, ang cosine ng angle theta is equal to A all over C, and that is equal to 7 all over C. Alam mo yung angle theta. So, cosine of 30 is equal to 7 all over C cross multiply 7 all over cosine of 30. Ilan po yung cosine ng 30? Yung pinapa-memorize kong table, hindi nyo memorize. Pero kung may calculate kayo, okay. Ako hindi ko rin memorize o hindi ako sure sa cosine 30. Nalilito ako kung 1/2 ba o square root of 3. Okay. Square root of 3 all over 2. So that is 7 all over square root of 3 all over 2. And that is equal to 14 all over square root of 3 or 14 square root of 3 all over 3. Yan yung hypotenuse natin. 14 square root of 3 all over 3. Question? None po. Okay. Next, hanapin natin yung letter B or letter B, side B. At para makuha yan, gamitin naman natin yung sin theta. Kasi sa formula natin for sin theta, opposite or over hypotenuse, doon siya nag-include. Okay? Doon natin nakikita yung B. Solving for B, cross multiply mo lang yan. So, B equals H sine of angle theta. And that is equal to hypotenuse. Sorry, dapat C ito kasi yun yung gamit natin. Na-solve natin si C na 14 square root of 3 all over 3 times ilan ang sine ng 30? Sine of 30 ito, that is 1/2, I guess. Kasi cosine niya is yung may square root. So, yung sine ng 30, dapat yung isa. Yes, 1/2 nga, 0.5. And pag simplify natin yan, may 14 tayo dito, may sa taas, may 2 sa baba. Divisible by 2 yan, so makakancel yung 2 sa baba. May matitirang 7 sa taas. And therefore, 7 square root of 3 all over 3, yun yung measurement naman ni side B. 7 square root of 3 divided by 3. Yun na. Nakuha mo na lahat ng angle and yung missing angle at saka yung lengths ng missing sides. Any questions? Wala po. Okay. Ano naman ito? Aha.
Hindi ko maalala nang nilagay ko to okay. Naalala ko na. Um, just like other functions na na-discuss nyo dun sa mga previous or yung nalaman nyo sa previous courses nyo. For example, kung meron tayong polynomial function, rational functions, logarithmic, dinidiscuss doon yung domain and range, tama. Kung maalala nyo, ang ibig sabihin ng domain at saka anong ibig sabihin ng range. Pag sinabi nating domain, ito yung kung meron tayong function y, which is a function of x, domain is lahat ng values, set of all values na magbibigay ng that gives a real value ng range. So, ibig sabihin, lahat yan ng value. Ang domain is lahat ng values ni x. Kasi yun yung input natin. Lahat ng value ni x na kapag sinubstitute mo siya dun sa function, ang makukuha mong range is a real value. Okay? The set of all x values yan. Si range naman, lahat naman ng real values naman ni y. Yun yung ibig sabihin ng domain and range. And itong mga trigonometric functions like cosine and sine, meron din silang domain and range. And basically, makikita mo yan dito sa unit circle natin. Very obvious naman siya. Diba? Kung circle tayo, ang ating unit circle, okay, kasi ang radius nakalagay dyan 1, ang ating equation ay x squared plus y squared equals 1. Equation ng circle. Yung na kung saan doon lang umiikot yung point natin. At doon sa pag-ikot ng point na yan, doon naman nakabase yung value ng cosine and sine natin. Cosine, yun yung x. So, sine naman, yun yung y. So, pwede natin sabihin na yung domain and range nila. Kung mapapansin natin, for the cosine function, cosine of x, lahat naman ng value ni x, pwede mong isubstitute. Ibig sabihin, ang domain ni x, or domain ng cosine is all reals. Kasi kahit anong ilagay mong angle dyan, 30 degrees, 1 million, ganun, ang nangyayari is, kino-compute lang din natin siya in terms of the reference angle. Kung maalala nyo, yung reference angle, di ba? Kapag isang buong ikot, 2 pi yan, di ba? Okay. Kapag lumagpas tayo ng, kunwari, 2 ikot, so hindi na natin sinusolve. For example, 3 pi, ang equal nun is 2 pi plus pi. So, yung mga coterminal angles natin, kapag kinukuha natin yung cosine ng 3 pi, equal lang din yun dun sa mga reference angle, cosine pi. Parehas lang siya. Kasi nga paulit-ulit lang, periodic siya. Kasi sa circle, umiikot-ikot lang tayo. Tama? At ang period natin is every 2 pi nga. Every 2 pi, every 360, bumabalik lang tayo dun sa dati nating pinuntahan. So, yung x value natin, yung domain ng cosine function is kahit ano. Kahit anong value o real value ni x. Kahit anong real value ni x, magkakaroon tayo ng real value ni y. However, yung range niya, kung mapapansin nyo, ang range niya is from negative 1 to 1 lang. Diba? Kasi ikot lang siya dito sa circle. Dito, tignan nyo yung point. Diba yung point natin sa unit circle, yung x, yun yung value ng cosine. Diba? If y equals cosine of x, yung function natin cosine of x,
At kung iniikot-ikot lang natin dito, tignan nyo yung value ng x. Dito lang siya. Yung value ng cosine function natin, yung cosine of t. Pag nandito siya, ang cosine ng t natin ay 1. Tapos, ikot siya dito, hindi siya lumalagpas ng 1. Kasi ang sinusunod niya yung circle na x squared plus y squared equals 1. Kaya ang range natin, kahit anong real number ang isubstitute mo kay domain, yung value ng cosine of x ay from negative 1 to 1 lang. Hindi siya lalagpas. Ganon din yung sine. Ang domain niya, all reals din. Pero kung titignan mo dito sa ating unit circle, dahil nga circle yan, kahit saang magpaikot-ikot ka dyan sa unit circle, yung value ng sine hindi lalagpas ng 1. Kapag nandito, negative 1. Pag dyan, okay, bababa sa negative 1, pababa. Pagdating niya dito, yung sine, which is yung y-coordinate natin, 0. Tapos aangat siya dyan, aangat. Pagdating niya dito, 1. Tapos ikot-ikot lang yung angle natin. So, hindi siya lalagpas ng 1. Hindi ka magkakaroon ng value dito. Okay, hindi ka magkakaroon ng value dito. Kasi dito lang, sinusundan lang natin yung circle. So, yung range lang din ng sine is from negative 1 to 1 lang din. So, yun yung para saan kung inisip ko kung para saan itong drawing na to. Kasi bounded tayo by definition ng unit circle kasi, yung x point dun sa unit circle or x coordinate ng unit circle, yun yung cosine. And yung y-coordinate, yun yung sine. And as you can see dito sa unit circle natin, yung x, kahit sa amang point dyan, hindi lalagpas ng 1. Pinakamataas niya na yung 1. Pinakamababa niya na yung negative 1. Yung y, ganun din. Pinakamataas niya na yung 1, pinakamababa niya yung negative 1. Hindi nagkakaroon ng negative 2. Hindi nagkakaroon ng positive 2. Kaya nga pag i-calculate nyo yun, yung walang angle ang magbibigay sa'yo ng cosine function na greater than 1. Kahit anong pilit mo. Yung x, yung loob, yung angle na nasa loob, pwede yan kahit ano, basta real number. Kahit anong angle, pwede. Pero yung pag kinuha mo na yung cosine at sine ng angle, ang lalabas lang lagi from negative 1 to 1. Kaya pag ang sagot nyo lumagpas ng 1 or bumaba pa sa negative 1, magtaka na kayo. No, mali na yung sagot nyo pag ganon. Mag-solve tayo ng mga example. If theta equals angle 12 and the side adjacent to theta has length 4, how long is the hypotenuse? So, kailangan natin ng calculator dito. Meron ba kayong scientific calculator sa tabi nyo? Yes, sir. Okay. Kasi yung mga angle dito, hindi na eksakto, no? So, i-drawing mo natin yung triangle. Sabi niya, theta is 12, tapos adjacent to theta has length of 4. So, kadalasan, mas maganda na ang drawing nyo dito na. I-pattern nyo na dun sa ginawa nating formula. Ang adjacent sa kanya, 4. So, si A yun. Nandito si A. Nandito si B. Nandito si C. C is the hypotenuse. How long is the hypotenuse? So, isipin mo, ang given ka, adjacent side, meron kang angle, hinahanap hypotenuse. Ano ang nagre-relate sa hypotenuse? Nagre-relate ng adjacent sa hypotenuse? Cosine, di ba? Kasi kapag kinuha mo yung cosine theta, A all over C yun, or adjacent all over hypotenuse. So from here, masosolve mo that C is equal to A all over cosine of theta. Given naman si A, which is 4,
and yung angle na 12 cosine 12, and therefore masosolve mo direct substitution lang sa calculator, which is equal to ilan sagot nyo? Ano to hindi siya 4.09. Hindi ito drawn to scale ha, yung right triangle ko, basta ano lang yan. Basta right triangle lang. Okay, so ang answer natin is 4.01. One way to check is of course knowing the fact na ang ating hypotenuse is the longest side ng isang right triangle. Right? So, kung ang side mo is 4 or yung adjacent side is 4, ini-expect mo na dapat mas malaki yung makompute mong value ni C. Kung mas mababa yung makompute mong value ni C, mali na yung sagot. Kasi, by definition, hypotenuse is the longest side of a right triangle. So, 4.09, although konti lang yung diferensya, is still greater than 4. So, tama yung sagot natin. Okay, example letter B. Theta equals 78.123 degrees, 123. The hypotenuse naman ay given 5,280. How long is the side adjacent to theta? Again, drawing ka ng triangle, not drawn to scale. Pero sige, as much as possible, gawin nating malapit. So, ito yung angle theta natin, which is equal to 78.123 degrees. The hypotenuse, letter C, is, or side C, is 1 to 80. 5 to 80. How long is the side adjacent to theta? The side adjacent to theta is itong A. Opposite to it is B. Again, ang relasyon ni A kay adjacent side kay hypotenuse ay dinedefine ng cosine function. Cosine theta equals A all over C. This time, ang given is si A ang hinahanap. So, cross multiply mo lang yan. A equals C cosine of theta. Direct substitution po ulit. C given po na 5,280. Cosine of angle 78.123 degrees. And therefore, our A, or the side adjacent to theta, is equal to 1,086.68. Sabihin nyo kung parehas tayo nang nakuha. Yes, sir. Tama po. Okay. Sir, wala bang units yan? Baka matanong nyo. Wala naman kasing given na units dun sa si C. So, wala din tong units. Pero just in case, of course, kung meron siyang binigay na units, for example, meters or centimeters, gayahin mo lang. Yun din dapat yung measurement ni A. Or nung adjacent side. So, example number 3 or letter C. Angle theta pa rin, 59 degrees. The side opposite theta, okay, hindi nalagay yung theta dito. Pero yung opposite daw ni theta is 117.42. So, nasaan yun? Ito yun, si B yun. P equals 117.42. Ang hinahanap naman, again, yung hypotenuse. And ano po yung function na magre-relate kay opposite side kay hypotenuse? This time, ang gagamitin naman natin is sine ng
function or sine function. Sine theta equals opposite, which is B, hypotenuse, which is C. Since we are looking for hypotenuse, siya yung pupunta dun sa kabila. Si sine theta, mapupunta naman sa baba. Direct substitution, B is 117.42 and sine of the angle is 59 degrees. And that is equal to 136.99. So I have 3 more examples, pero I think kayang-kaya nyo na ito. So meron pa akong example D. The same way, ganun lang din yung analysis for the first 3 examples. Ganun din kay E and kay F. No? Just looking for the missing or unknown angle, sides given the angle. You just always apply the definition of cosine and sine in terms of the right angle trigonometry. So, bukod sa sine and cosine, we now define the 4 more common circular functions. No? Anim talaga ang pinaka-common, although meron pang iba, but these 6 are the most common circular functions. So, alam na natin yung cosine and sine, which is kung sa unit circle tayo nakadepende and we select a point which can be represented as xy inside or at the unit circle. Si cosine is yung x value, si sine is yung y coordinate. Second is 1 all over x, where x should not be equal to 0. Cosecant is 1 all over y, where y should not be equal to 0. Then the tangent is y all over x, where x should not be equal to 0. And cotangent is x all over y, which provided that y should not be equal to 0. So, by this definition ng circular functions, actually, we can define the fundamental identities kasi tignan nyo meron silang relasyon. Kung si cosine ay x, si cosine theta ay x, ang secant theta ay 1 all over x. And that is equal to, ano ba ang x? Di ba nga, cosine ng theta ay equal sa x. Ang secant is 1 all over x. Di ang secant equal lang din sa 1 all over cosine theta. Ganun naman kay cosecant, abbreviated as CSC, baliktad naman siya o reciprocal naman siya ng sin theta. Kasi si sin theta ay y. Ang cosecant theta 1 all over y. And ganun din si tangent and tangent, magkabaliktaran sila. But here, yung definition ng tangent ang gusto kong malaman natin. You can see that tangent theta is equal to y all over x. Pero ano ba ang y? Di ba ang y sin theta? Ano ang x? Cosine theta. Therefore, ang tangent theta ay equal sa sin all over cosine. So, ito yung mga tinatawag nating fundamental identities. Ito yung 6 circular functions, most common. Okay. Ang alam ko nasa next slide itong mga fundamental identities. And from here, from this very definition ng 6 na circular functions, we can create the fundamental identities ng trigonometric functions or the reciprocal and quotient identities. Si secant theta ay reciprocal ni
cosine theta, and vice versa, of course, di ba? Kasi pwede mo yung i-rewrite as cosine theta equals 1 all over secant theta. Also, cosecant theta is the reciprocal of sine theta, and vice versa. Tangent theta is the reciprocal of cotangent theta. And tangent theta is equal to the sine theta all over cosine of theta. Okay, importante ding malaman na dito sa mga reciprocal and quotient identities na to, yung numerator should not be equal to 0. Okay, because kapag 0 yung denominator natin, we cannot divide by 0, mortasin yan, magiging undefined. Magiging undefined yung function natin kapag yung numerators nila, or denominators nila, ay 0. So, ang gagawin natin dito sa mga to, may memorize lang natin. Okay? Memorize by heart. Ang dami na natin i-memorize. Pero, mapapractice nyo yan habang sinusolve nyo. Basta, ang tamang practice lang sa math is mag-solve ng problems. Itong mga ganito, it comes naturally na every time you solve for problems. Kagaya ng mga example na to. So, alamin daw natin yung mga indicated values if it exists, okay? Number 1 is secant 60. Actually, pwede mo na itong i-direct sa calculator, pero just for the purpose of our discussion, ang secant ay kabaliktaran po ng alin? Cosecant. So, cosecant. Mali. Cosine. Yun yung medyo nakakalito na part dito no, sa reciprocal and quotient identities. Kasi ang tangent, theta, ang kanyang reciprocal ay cotangent. Walang problema dyan. Parehas silang tangent, tapos may co lang yung isa. Kaya madaling i-memorize na magbaliktaran sila or reciprocal sila. Ang nakakalito na part is yung cosine, ang kabaliktaran niya is secant. Si sine, ang kabaliktaran niya is cosecant. Madalas, ang nagiging problema ng estudyante dito is, iniisip nila na ang sine, ang kabaliktaran niya ay 1 all over cosine. Kasi sine tapos co, parang tangent tsaka cotangent. Mali po iyon, okay? Para mabilis yung ma-gets, paano kunin yung kabaliktaran, tatlo lang ang i-memorize nyo. Itong tatlo lang na to. I-derive nyo na lang. Huwag nyo nang i-derive yung i-memorize yung 6 pa na ilalagay nyo pang ganyan. Understandable naman na alam nyo na at the back of your mind na parehas lang ang ibig sabihin nito or pwede nyo lang i-manipulate itong dalawang to. No, kaya huwag nyo nang i-memorize yung lahat na 6. I-memorize nyo pa yung ganyan. Sobrang sayang sa brain cells. Alam nyo naman na magkabaliktaran niya sila. Pag reciprocal, baliktaran. Kaya, tatlo na lang ang i-memorize natin para hindi tayo nagugulo. Minsan nagugulo kasi. Tapos ito rin, hindi ko alam kung makakatulong. Ang palatandaan ko, pag nagsasolve ako nito is, ang C, ang kabaliktaran niya ay S. So, cosine, secant ang kabaliktaran niya. Ang sine, cosecant naman. Siyempre, with the exception of tangent. Ewan kung sino bang nagpangalan dito. Mas madali sanang i-memorize, di ba? Kung parang tangent, cotangent na lang yung pag-reciprocate. So, going back sa example natin, ang secant 60 or secant ng 60 degrees ay equal sa ang kabaliktaran ng secant or reciprocal ng secant ay cosine. And, ano ang cosine 60? Square root of 3 all over 3 ba?
Hindi ko rin memorize, no? Sa dami ng iniisip. 1/2. Ayan. And kapag binaliktad natin yan, 2. Nag-exist naman siya kasi yung cosine 60, hindi naman 0 yung 1/2. So, hindi naman undefined yung second natin. Kaya ang sagot natin is 2. Very basic. Example number 2. Cosecant 7 pi all over 4. So, naka-radians naman. Kapag gumagamit kayo ng calculator, huwag niyong kalimutan na gawing radians. Or, kung hindi kayo sanay or hindi niyo alam mag-convert into radians sa calculator, ng mode niya, gawing radians, pwedeng i-convert nyo na lang ito sa degrees. Pero, for the sake of our discussion, ang kabaliktaran ng cosecant ay, sine theta. So, that is equal to sine ng 7 pi all over 4. So, kung i-drawing mo yung 7 pi all over 4, kunwari wala kang calcu, ayan. Ang 2 pi ay equal sa 360 degrees, isang buong circle. Yung 7 pi all over 4, malapit nang maging 2 pi yan. Kasi pag naging 8 pi all over 4, that is 2 pi na. So, kulang na lang siya ng ilan? 1/4 na lang ang kulang niya. Or pi over 4 na lang ang kulang niya para maging buong circle. So, saan dapat maglalay yung terminal side ng ating angle? Kunwari, circle yan. So, kung isang buong circle, dito dapat siya hihinto. Pero dahil hindi niya naabot, kulang siya ng 1/4 ng pi. So, itong buong to ay 2 pi, kalahati niyan is pi, kalahati ng pi ay dito. Okay. Isang buong circle, 2 pi. Isang buong circle ay 2 pi. Kalahati ng circle ay pi. Tapos, kalahati ng pi over 2. And then, kalahati pa ng pi all over 2 is 1/4. So, yan. Yan na lang yung kulang niya. Ito yung mismong angle na 7 pi all over 4. Yan yun. And as you can see, pag i-apply natin yung mga reference angle natin, ano ang reference angle niyan? Nandito. So, ang sine ng 1 all over 4 ay equal din sa negative ng pi all over 4. Sine ng negative pi all over 4. Bakit negative pi all over 4? Para makumpleto yung buong circle, 7, 8 pi, kulang siya ng 1/4. So, pag mineasure mo dito yung angle, negative pi all over 4 ka kasi yung direction ng pag-measure mo is hindi siya counterclockwise, clockwise direction. Remember, ang convention natin, positive angle kapag counterclockwise, negative angle kapag clockwise. There are two ways nga kasi para express ang isang angle, di ba? Pwede mo siyang express, kunwari kapag nandyan, pwedeng dito ka mag-measure, positive yung angle mo, pwede namang dito ka mag-measure, negative yung angle mo. And since dito, okay, mas madali, mas malapit na lang tayo kaya dito sa angle kapag negative yung pag-measure natin. Kaya mineasure na lang natin siya ng negative. So, ang ating reference angle is also pi all over 4. Yun nga lang, merong positive negative yan, depende sa sign. Okay? Sa symbol. Yung sign function natin is nandito. Nandito yung terminal point natin and you can see na negative yung y or negative yung sign. Kasi yun yung sign, yun yung y, tama? Yung x, yun yung cosine. So, dapat lalagyan mo siya ng negative.
sine pi all over 4. At ang negative sine, ang pi all over 4, that is 45 actually, at equal yan sa square root of 2 all over 2. That is equal to negative 2 all over square root of 2, or that is equal to negative 2 square root of 2 all over 2, or negative square root all over square root of 2. Tama ba yung nakuha kong sagot? So, nakuha niyong sagot? Mm-hmm. Hello? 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 No, sir. Mali. Dapat may over 2. Bakit ganun? Okay. Please tell me, where did I go wrong? Ang sagot dapat is square root of, ang totoong sagot is negative square root of 2 all over 2. Hindi negative square root of 2. Saan tayo nagkamali? Tao po. Sine ng 45. Sine ng 315. Tama naman. Tama pala yung sagot ko. Negative square root of 2. Okay, number 3. May tanong kayo dito? Hindi, no, kasi alam ko pwede nyo i-direct sa calcu. Pero kapag mag-exam kayo or mag-quiz activity, kailangan nyo pa rin ilagay itong mga solution na to. So, pang-check lang natin yung sa calculator kung tama ba yung sagot. Kaya aaralin pa rin natin itong mga to. Okay, itong cotangent 3, hindi niya nilagay na degrees yan. So, naka-radians tayo. Okay. At equal ang cotangent 3 saan? 1 all over tangent of 3. Ilan ang 3? Ang 2 pi is 6 point something. Diba? Ang pi is 3.14. So, pag drawing mo iyan, ang 2 pi buong bilog. So, ang pi, kalahati lang. Pero yung pi, 3.14 yon. Therefore, yung angle na 3, hindi pa niya nabubuo yung isang buong straight angle. So, medyo malapit na siya. Malapit na siyang maging straight angle. So, approximately straight angle na yan. Ganyan na siya. Pero merong konting angle dito. And ang reference angle natin dyan is ito. Okay. For this problem, hindi eksakto yung value ng angle natin. So, kakailanganin po talaga natin to ng calculator. So, ang tangent ng 3 ay 1 all over 0.052. And then, pag dinivide natin yan, 1 divided by
tangent of 3, makukuha natin is 19.08. Paki-check. Ayan, tama. Yung eksakto yung ano ko, nilagay ko. Meron pang mga dugtong ito. Nandyan pa kayo? Yes, sir. Okay, malapit na. Ito, last na lang. Cosecant theta, where cosecant theta is negative square root of 5 and theta is a quadrant 4 angle. Okay. We all know that cosecant theta is equal to 1 all over sine ng theta. Okay, reciprocal identity. And since cosecant theta is equal to the square root of negative 5, mula dito, masasolve natin that sine of theta is equal to, magpapalit lang sila ng pwesto, 1 all over negative square root of 5, or that is equal to negative 5 all over square root of, negative square root of 5 all over 5. Pero ang pinapahanap sa atin is cosine. Sine yung meron tayo. So, meron pa tayong idadagdag na isang solution. Gagamitin natin yung Pythagorean identity. Remember that cosine squared theta plus sine squared theta is 1, Pythagorean identity. Ililipat ko ngayon si cosine or si sine sa kabila, kaya magiging minus sine squared theta siya. At alam natin na ang sine squared theta, yung ibig sabihin niyan is dalawang beses mong i-multiply si sine. Or i-square mo yung value ni sine theta. And alam natin that sine theta is negative square root of 5 all over 2. So pag in-square natin yan, makukuha natin yung value ng cosine squared theta, which is equal to 1 minus square root of 5 squared is 5 divided by 25. Susulat ko siya dito sa taas. Bakit nag-exit? Dito na lang sa gilid, ha? Nasaan na ako? So, cosine squared theta is equal to 1 minus 5 all over 25, that is 15 all over 25. And para makuha si cosine theta, cosine squared theta kasi ito, so mag-square root tayo both sides. So, ang cosine theta natin is equal to, nag-take tayo ng square root, kaya positive, negative, square root of 15 all over square root ng 25, or that is equal to positive, negative, square root of 15 all over, 20 pala yun. 1 minus 5 all over 25 is 20. Ayan, 20. So, square root ng 20, pag sinimplify mo yan, is 2 square root of 5 all over square root ng 25 by 5. Okay. Ngayon, ano ang pipiliin natin? Sino yung nag-chat? Sir, wala na po yung slide. Ay, sorry. Salita ko ng salita na naman. Ayan, nakita nyo na? Yes, sir. Okay. Dito tayo nag-last, 1 minus 5 all over 25. So, pag sinimplify mo yan is 20 all over 25. Pero cosine squared yun kasi sa Pythagorean identity. Kaya, nag-take tayo ng square root. So, ang sagot is positive, negative,
2 square root of 5 all over 5. Ngayon, positive negative yan. Magdedepende tayo kung nasa ang angle or nasa ang quadrant yung angle natin para malaman natin kung ang sign niya ba ay positive o negative. So, babalik tayo dun sa ating unit circle. Ayan. Ang angle daw natin, theta, is a quadrant 4 angle. Nasaan ang quadrant 4? Dito sa baba. Ayan, dito. 1, 2, 3, and 4 ito. So, hanggang dito yung ating angle. At kung mapapansin natin, kung nandito yung point xy, nasa fourth quadrant or quadrant 4, mapapansin natin na ang value ni x ay nakatapat sa positive x-axis. So, pipiliin lang natin is positive lang na 2 square root of 5. I-disregard natin yung negative. Kaya ang sagot lang natin, finally, ang cosine theta ay 2 square root of 5 all over 5 lamang. Yan na po yung sagots. Question? May tanong kayo? Wala po. So, last example, last na talaga. Sin theta, kanapin si sin theta where tangent theta is 3 and theta is a quadrant triangle. Hindi niya sinabing degrees to. So, again, kakailangan natin ng calcu din kasi hindi to eksakto. Pero alam natin that identity ng tangent theta is sin theta all over cosine theta. And this is equal to 3. Therefore, ang sine of theta is equal to 3 cosine of theta. Then, gagamitin ulit natin yung Pythagorean identity. Sin squared theta plus cosine squared theta equals 3 cosine of theta. I-solve mo dito si cosine dito. So, magde-divide ako ng 3. Cancel sa kabila. So, ang cosine theta is sin of theta divided by 3. Yun ang isa-substitute ko dito. So, sin squared ng theta plus ang cosine is sin of theta divided by 3 squared equals 3. Ang cosine theta again, equals 1 ito, Pythagorean identity. Naku. Yan, equals 1. So, pinalitan lang natin si cosine theta given dun sa from the given relationship ng tangent theta. So, simplifying sin squared theta plus sin squared theta all over 9. Equals 1. Parehas po silang may sin squared theta, so pwede kong i-factor out si sin squared theta. And therefore, matitira lang dito sa una is 1. At ang matitira naman sa pangalawa is 1 all over 9 equals 1. Dito ko i-rewrite Mag-divide tayo ngayon ng yung 1 plus 1 all over 9, pag sinimplify natin yan, magiging 10 all over 9. Then, mag-divide ka ng 10 all over 9 on both sides. Para matira lang is sin squared theta, which is equal to 1 all over 10 all over 9, or reciprocal 9 all over 10. Take the square root on both sides. Para matira lang is sin lang. So, sin of angle theta is now square root of 9 all over 10, or that is equal to square root of 9 all over square root of 10, or 3 all over square root of 10, or rationalize 3 square root of 10 all over 10,
Again, that is positive, negative. Magdedepende na naman tayo kung nasa ang quadrant yung angle. Dito sa taas, i-drawing mo ulit yung unit circle or kung ayaw mo diwag, pwede din naman. Yung quadrant 3, 1, 2, 3. Nandito yung quadrant 3. Kung nandyan yung angle theta, kung sabihin na natin nandyan yan, nandyan yung terminal side niya. Yun yung ibig sabihin ng quadrant 3 is, theta is a quadrantal angle. Ibig sabihin yung terminal side nandito. At kung nandito yung terminal side, yung point natin na PXY, ang kinukuha na natin ngayon naman is sine. At ano ang corresponding coordinate ni sine? Sa y. So, titingin tayo dun sa y-axis. Kung ang point natin na PXY ay nandun sa third quadrant, ang magiging y-axis niya is nasa baba. Tama? Therefore, negative dapat yung y natin. So, ang consider lang natin na sagot dito sa positive negative 3 square root of 10, yung negative lang. Kasi nasa third quadrant. Okay, as evident dito sa drawing natin. So, i-disregard mo na ngayon yung positive and therefore, ang sign ng theta ay negative 3 square root of 10 all over 10. Ayan. Yan na po. Final na. Any questions? None, sir. So, ito yung mga common list ng common tangent and cotangent values. So, kung maalala nyo, pinamemorize ko rin sa inyo yung common na cosine and sine na pati hanggang ako ngayon, hanggang ngayon hindi ko rin memorize. Nanilito ako sa 30 at 60. Pero meron din si tangent tsaka tangent, cotangent. So, for lesson number 4, next meeting ang ating magiging topic is magpo-prove na tayo ng mga identities. Yun, hindi natin naabot ngayon. Okay, medyo late na rin. Yan. So, next meeting na itong pagpo-prove natin ng identities. Any questions? None, sir. Okay, kung wala na kayong tanong, magsilayas na kayo.